Magandang araw po muli sa lahat. For today's video, i-share ko naman po sa inyo paano ko gumawa ng super stable na buttercream icing. Para sa ating mga ingredients, kailangan natin ng vegetable shortening, powdered sugar, vanilla extract, condensed milk, all-purpose cream, at butter. Hiwain natin into cubes ang ating mga butter at ilagay sa mixing bowl. Ibibit natin ang ating butter for 5 minutes. Kailangan ang gagamitin nating butter ay room temperature na pero hindi naman dapat melted. Ibit lang natin ito hanggang sa maging pale white na ang kulay nito. After 5 minutes of beating ay mapapansin natin ang kaibahan nito sa dati niyang kulay. Kapag na-achieve na natin ang pale white color nito, ay isasama na natin dito ang ating vegetable shortening. Ibit lang natin ito hanggang mag-well combine ang ating dalawang ingredients. Ang vegetable shortening ang magbibigay ng super stable na consistency ng ating buttercream icing. Pag na-mix na natin ito, ay dadagdag na rin natin ang ating chilled all-purpose cream. Ilagay na rin natin ang ating condensed milk. I-beat lang natin ulit ang ating mga ingredients. Ilalagay na rin natin ang ating vanilla extract. At pagkatapos, gradually, idadagdag na rin natin ang ating sifted powdered sugar. Kung bago ka pa lang sa channel ko, ay mag-subscribe ka na at click mo na rin ang bell button para ma-notify ka sa aking mga bagong video uploads. I-mix lang natin ito hanggang sa maging well blended na ang ating mga ingredients. Super stable ang icing recipe natin na ito, kaya kahit mainit ang panahon ay hindi ito basta-basta malulusaw at babagsak. Once ready na ang ating icing, ay iset aside muna natin ito at gagawa naman tayo ng sugar syrup. Simple lang ang paggawa ng sugar syrup. Pagsasamahin lang natin ang equal amount ng water at sugar. Ilalagay natin ito sa isang pot at imimix mabuti bago natin ito pakuluan. Kapag kumulo na ito, ay palalamigin natin at iset aside. Nakalink sa description box ang video recipe kung paano natin ginawa ang chocolate moist cake. Kapag nag-cool down completely na ang ating cake, ay ikakat natin ito ng 3 equal parts. Para maging moist ang ating cake, magbabrush tayo dito ng sugar syrup.
Ifo-frost na natin ang ating cake ng ating homemade buttercream icing. Maglagay muna tayo ng konting icing sa ibabaw ng ating cake board bago natin ilagay dito ang ating cake. Maglalagay tayo ng icing filling sa ating mga cake. Lalagyan din natin ng icing cover ang sides ng ating mga cake. Maglalagay din tayo ng second layer ng icing sa ating cake. Kapag na-cover na natin ang ating cake, ay maglalagay tayo ng chocolate ganache sa ibabaw nito. Nakalagay sa description box ang link ng video recipe kung paano ko ginawa ang chocolate ganache. Spread lang natin ang ating chocolate ganache sa ibabaw nito hanggang sa mag-drip sa sides ng ating cake. Nilagay ko sa piping bag ang natira nating icing kanina at ipang-design natin ito sa ibabaw ng ating cake. Naglagay din ako ng nips sa ibabaw at sa gilid ng ating cake for added decoration. Ready to serve na po ang ating super moist chocolate cake with buttercream icing.